Puta. Sino mga watchers natin dito sa YouTube? Tapos yung gagawin natin is like this yung ano. Puta, wala talagang magsusuporta dito sa ito. Ay, wala na kasi pala yung laman. Putang ina, may nanonood na sa atin. Hatlo. Hello dyan sa inyo. And it's your homeboy, di ko lang nalong again. Inuman session here and tonight. YouTube yan eh. YouTube na yan, YouTube. YouTube yan, puta, hindi yan YouTube. Mga burinin natin yung mga hayop ka mo. Hindi kumain. Nirotate ko na ba? Gaano man ang gusto mo? Iputa. Nirotate ko na baga. Ang gusto niya ganito. Putang ina mo pala, YouTube ka. Kanya pala ang gusto mo, ba't di mo sinabi sa akin? Reconnecting your live. I'm live pala. Gusto lang bayabi ko lang ang loko. Yan sa lahat ng mga watchers natin. Hello. Reconnecting. Harakong piti. Ang sabi kaya, garo kabuto. Manood na kayo ng mga videos. Huwag na kayo manood ng mga videos ko. Mga putang ina nyo palang lahat eh. Huwag na kayo manood ng videos ko. Dahil lahat lang yun. Hindi ko lano. Mga putang ina nyo. Hindi ko lalagyan niya ng meron palang lumalabas na ano gano'n. Mga putang ina nyo talaga, wag na kayong manood ng mga videos ko dahil lahat yon Bicol. Tapos singan nyo ako ng subtitle. Bicolano loko ako, matapos hanapan nyo ako ng subtitle. No. See you guys. Bicol rin ako. Live natin dito sa Facebook. Hindi ko aram kung ano nagla-live ako dito sa Facebook. Gusto ko lang siya matry. Na ito yung mag-live sa Facebook.